dinala dito na upuan. Yan. I-re-restore din natin to. Tingnan natin kung anong pwede natin gawin para magamit ulit. Ito yung medyo malala. Pero yung iba, mild lang naman. Ito lang yung talagang marami-raming kalawang. Pero kaya yan. Okay, samahan nyo ako guys. Tatanggalin na lang muna natin to lahat. Oh, wala na, kinalawang na. Wala na. Pero sayo na lang natin ito mamaya matanggal. Wala na mga butas. Okay. Basta tanggalin natin yan. Lahat yan meron. Pati yun, meron din to. Ayan guys, nahugasan na natin siya. Okay naman. Wala tayong kailangan i-repair. Liliahin lang natin to para kuminis ulit. Tapos primer tsaka pintura. Ang gagawin na lang natin, lalagyan na natin ng plywood. Tapos upholstery. Lagyan natin ng foam tsaka ang cover yung foam. Ito wala naman to, sandalan. Okay yan, ganyan na lang yan. Upuan lang gagawin natin. Okay, samahan niyo pa din ako. Ayan ng plywood. Dito na ako kumuha kasi ito yung tira ko doon sa ginawa kong lamesa. Tinabas na natin pero kukortehan pa natin yan. Yan, kukortehan natin doon. Tsaka siyempre papantayin natin dito yan. Kasi hindi siya hulma pa yan. Okay. Yan na guys, naputol na natin. Nakapit na din siya. Pero lalagyan pa natin ng foam yan tsaka ng ng cover. Titingin ako ng leather kung may nabibili na rita-ritaso lang. Ayan. Tapos pipinturahan ko na lang mamaya.
Mamit lang tayo ng ano, gamit na to na foam napaglumaan na, pero pwede pa naman. Kaya ginamit ko na din. Uratex to, sayang. Kung itatapon lang, kaya ni-recycle natin. Ayan. Yung isa andun, naka ano pa. Nakasalang pa. Tapos babalutin na lang natin mamaya ng leather. Okay. Yan guys, nakaisa na tayo. Okay. Guys, nakadalawa na tayo. Ginamitan lang natin ng ano, ng tacker to. Isa na lang. Nagawa ng paraan din. Ang sakit, kamay. Hirap magbanat. Yan guys. Yan, tatlo. Kabit na natin. Yan. Pipinturahan na lang natin ng itim to bukas. Lahat yan, pipinturahan natin. Pero ang ganda na oh. Okay. Nakatatlo tayo. Bukas ulit. Yan guys, ngayon pipinturahan na lang natin siya ng itim. Para okay na.
Yun na yung ating pintura. Kaya ikakabit na natin yung mga yung footings niya, tsaka yung dito sa taas. Tsaka yung foam na din. Okay? Yan. May takip ba siya? Pati sa baba. Ngayon, yung upuan na lang. Ayan guys, tapos na yung restore natin na upuan. Ayan, mukha na siyang bago ulit. Talaga na din natin na upholstery. Ito used foam na itong ginamit natin. Tapos bumili lang ako ng retaso na leather. Yun yung ginamit ko. Ayan. Diba? Okay. Please like, share, and subscribe. Thank you.